Hello guys, wasak-wasak. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Ngayon mag-alas 6 na ng umaga. At pupunta kaming mag-abono ng mais. Tawagan guys, magsa-side dress kami. Kasama ko si Paps Along. Yun. Bale, yung ibang kasama namin guys, naiwan pa. Hindi pa ata nakakabangon. Napasobra na naman. Sablay. Okay guys, papakita namin mamaya sa inyo kung paano kami mag-side dress ng mais. Paano yung pag-aabono. Bale, ito yung guys, isa sa pinagkukuhanan namin ng mga allowance dati. Mga bata pa lang kami. Okay guys, intro muna. Kinarga na natin yung abono para lagay natin sa gitna. Kasi mahirapan kaming magkarga kapag naubusan kami ng abono sa gitna guys. Hirap pala magsalita. Okay. Tis-tis lang. Dun guys oh. Okay guys, nailagay na namin sa gitna yung tatlong abono. Bale, 6 na abono yung ilalagay namin. Hanggang dun kasi to guys oh. Tapos hanggang dun. Bale, ito rin yung tinamnan namin to guys. Ito rin yung tinamnan namin nung nakaraan. Kung naalala nyo. Yun, malaki na guys oh. Ganda ng tubo. Yun. Puro kasi mga puro mga boys. Yung mga nagtanim guys. Yan. Yan guys oh. Kasama ulit natin si Papa Bon. Alak pa? Jacob. Yun. Si Papa Along. Butang kamutan na. Nyamot ka Paps eh. Hindi parang lukong kanya-kanya. Labutan ka na. Yan. Ito na Sika. Sika? Sika. Ay, nyamot ka eh. Ano? Lakas. Timba. Si Along lang malakas. Alright. Kasama natin si JR. Didemo niya kung paano yung pag-abono. Yan. Yan guys. Yan. Tutok na tutok guys. Yan yung pag-abono namin guys. Dapat nakayuko lang. Pero pagka di na kaya, tayo na. Basta lang guys. Huwag masyadong malayo sa mais. Umpisa na. Bilis oh.
Medyo tutok sa ano niya guys. Puno. Yan. Yung kalahating balde guys, kumulang hanggang sa dulo. Tero siya, tero. Nagpartak ka ba siya? Galing mo, Boy Tapias! Awa, nag-vlog nila ta. Yan guys, so kahit nakatayo si Paps, so tansyado niya yung kung saan babagsak yung abono. Sabay gasolina Yan yung isang talent ni Paps. Okay guys, ano, konti na lang, hanggang dyan na lang guys. Oh. Guys, sobrang tinik ng mga kasama namin guys. Oh. Yung mga nakapula na to. Oh. Di pa nga nagmerienda yung may-ari. Oh, nagmeriendan sila. Lupit. Ito, pasimuno to si ano, si Paps Along. Si Paps. Gutom na daw. Papa Bon. Walang nagkalmusal. Ganun, boss! Sa dito ngayon sa one. Kailangan ba tayo ngayon? Uy! Much later. Okay guys, tapos na yung inabunuhan namin. Anong oras pa lang? Maga pa. Ito guys, oh. Nakakapagod guys, sakit sa likod. Pero kaya pa. Mga pa na yun din tarong di bote. Oh! Oh, sitaw. Taraw! Yan, take out. Adobo, tapos kinta karne na. Natanong lo, take out. Bait talaga ng ano namin, oh. Bossing na. Iba talaga ang asyendero. May mga giveaway pang ano, sitaw guys. May 150 ka na nga, may sitaw ka pa. Oh. Diyan lang nga talaga ang dibilog. Sa alak lang napunta yung ano guys. Pera natin. Oy guys, hingi tayo guys. Yeah. Kulang pa guys. Talaga, itim ba? Apay, alam ko namin. Pero di, Malak daw. may Hingi tayo guys. Yan. patamlon na yun. Pag-giveaway pa guys. Kuha tayo guys kahit 5. So guys, You know. Iyan na. Talong. Yan na. 2. tadani baba. Pinapamigay lang yung ano, gulay. Lagyan natin. Okay na to. Okay guys, tara, uwi na. Next time ulit. Alright. Sinanglaw! Diyan! Buya. Okay guys, next time ulit. At salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Bye.